sasabihin mo walang pa-warning ah. Warning! Maboboard ka dito. 5 best tips para sa ating newbies. Kaya kayo mga lodies at yung mga aspiring lodies dyan, malaki ang may tutulong netong 5 best tips na sasabihin ko sa inyo. And yes, sinabi ko nga, 5. Kasi naniniwala kong ito ang dapat mong i-focus. Unahin mo. And later on, syempre, i-improve pa natin ang i-improve. At alam ko, yung ibang nanonood ngayon, matagal nang nag-vlog. Pero magandang reminder to para sa'yo. Dahil naniniwala ko na kagaya ko, nakakalimutan mo rin ito. So, handa ka na ba? Pero bago ang lahat, hello sa ating mga friends and family sa Vloggers Philippines! Alright, so kung bago ka lang dito, sure naman ako magugustuhan mo to. Kaya wag mong kalimutan, i-press mo yung like button dyan ha. Pati na rin ang mag-subscribe para naman syempre updated ka sa mga bago kong posting. Lalo na sa mga tips and advices sa pag-vlogging mo. Make sure naka-all yan ha. Oh, simulan na natin sa number 1. Okay. Ito, karaniwang problem. Oh, problem. Karaniwang problem ng mga cellphone users. Napansin ko kasi, yung mga baguhan. Don't worry, isa rin ako dun sa mga nagawa to sa mga nauna kong videos. Alam nyo kung ano to? I-landscape po natin yung phone natin. Karaniwan kasi, nasanay tayo din sa mga selfie-selfie. So, yung camera natin, yung nakatayo na ganyan, try nating ihiga. Okay? So, imbis na nakatayo lang siya na ordinaryong usual way na ginagamit natin, i-landscape po natin yan, ihiga natin. Okay? So, number 2. Ito, aminada ako. Problem ko to. Siguro napansin nyo rin ito kanina. Tingin ka sa lens, hindi sa screen mo. Karaniwan kasi ng mga cellphone users, kagaya ko, cellphone user ako, inaamin ko, I love my cellphone. Kasi, pag nag-film tayo, tapos yung harap ang gamit-gamit natin, hindi yung camera lens sa likod ng camera natin, ng cellphone natin, di ba? So, nakikita natin ang sarili natin like, hi! O, di ba? So, mahalagang tumingin tayo sa lens mismo ng camera. Yung nandoon sa taas, alam mo na yung sinasabi ko. So, ganito nga yun. Bakit napakahalaga nito? Kasi kung hindi ka nakatingin dun sa lens, ang mangyayari niyan, para kang makikipag-usap sa katabi ng kausap mo. Kagaya na yung sabihin natin, ang kausap mo nandito, di ba? Andyan. Ang mangyayari niyan, pag nakatingin tayo sa screen, nandiyan yan. Ang kausap mo nandito na. Wala na doon. So parang kinakausap mo siya, yung katabi niya ang kinakausap mo. So, hi, kamusta ka na? Oh, ano nang balita? Oh, di ba? So yung kausap mo nandoon, it's like, diba? So, kagaya na lang ngayon, ito, nakaharap ako ngayon, nakatingin ako sa lens, sa screen, at hindi sa inyo. Gets mo na? Problem ko rin yan, kaya huwag ka mahiya. At alam ko, marami sa mga vloggers din, na maraming beses na sila nagre-record, pero napapatingin pa rin sila sa screen nila. Alam mo bakit? Siyempre, we want to look good in front of the camera. Diba? So, move forward na tayo. Tama na yan. Number 3. Problem ko rin to. Kuminsan, at alam ko marami rin ang may problem. Yung lights, yung tamang liwanag. Kung may bintana ka, hindi pa rin sapat yung ilaw, try mong ihawi yung kortina. And subukan mong hindi maging against the light.
Ayan. So, make sure na maliwanag, hindi madilim. Tapos, siguraduhin mo na rin yung damit mo labas sa tide para kahit sa dilim kita pa rin. Joke. Ang baduy! Ang corny na. Anyway, move forward na tayo. Problema ko to ngayon. Eyeglasses. Alam mo bakit ko sinabi yan? Kasi kagaya na lang ngayon. Diba? Nakita mo? May nagre-reflect, diba? Oh. Dahil nabanggit natin yung lights kanina, marami sa mga vloggers natin na hindi kasi sapat yung ilaw, so gumagawa sila ng paraan dahil wala silang bintana, and kahit may bintana naman na sila, madilim pa rin. So gumagamit sila ng ring light. Isa yan sa mga solusyon para maging maliwanag. So yung ring light, kung minsan ang tendency, kung nakasalamin ka, nagre-reflect. Ako wala akong ring light ngayon, pero meron akong ring light, hindi ko lang gamit. Bale, ang gamit ko lang ngayon is screen door. Hinawi ko lang siya. And then, nagre-reflect siya in a certain angle. Diba? So, kailangan kong humarap ng patagilid para hindi mag-reflect. So, bakit ko nasabi yan? May mga viewers kasi na eyesore para sa kanila yung nagre-reflect sa glasses mo. Parang agaw atensyon, 'di ba? So, ayun, try nating iwasan. Kung pwede namang walang salamin, tanggalin mo na lang yung salamin mo. Or kung pwede, is yung certain angle para hindi nakikita yung ano man nakakasagabal or parang eyesore para doon sa viewers. Subukan nating ihawi, diba? Number 5. Huwag kang pa-baby. Ibig kong sabihin yung boses mo, gawin mong natural. Alam kong kuminsan, ang hirap talaga magsalita eh. Like, bigla na lang tayo nahihiya. Huwag tayo magpa-cute. Okay lang, hindi to pagandahan ng boses. So, kung di mo naman kayang magsalita ng kalakasan, gamit ka ng microphone. Ako, wala akong gamit ng microphone. Tanging microphone lang ng cellphone ko mismo ang gamit-gamit ko. Hindi ko ikinahihiya na cellphone lang ang gamit ko. And sa ngayon, siguro okay lang naman sa'yo, di ba? Naririnig mo ba ako? So, huwag tayong pabebe. Gawin nating natural. Lakasan natin, pero huwag tayong sumigaw. And kung di man, ilapit mo na lang yung cellphone mo ng konti para nasisense pa rin ng mikropono ng cellphone mo. Oh, ayan na. Meron tayong landscape. Tingin ka sa lens. Yung lights, kailangan meron kang tamang lights or liwanag para sa pag-film mo. Yung eyeglasses mo, pwede mo siyang tanggalin. Kung kaya mo naman tanggalin para hindi eyesore. Number 5, huwag kang pabebe. And may bonus ako sa inyo. Ang bonus is 5-second rule. Sa 5-second rule, kailangan sa unang 5 seconds, nakuha mo ng atensyon ng mga viewers mo na hindi ka going around the bush na, ayun, iiwan ka ng mga yan pagka na-bored na sila. Kahit anong interesting pa or maganda yung content mo, kung sa unang 5 seconds pa lang, ay hindi mo na agad nakuha yung attention nila, iiwanan ka nila. So, yan na muna for now, and bibigyan ko ulit kayo ng tips later on. So, thank you for watching! Happy vlogging!